Magandang araw po sa inyo lahat. Narito po tayo sa Strawberry Farm sa BSU Farm dito sa La Trinidad, Benguet. Halos 80 hektarya na pag-aari ng Benguet State University. Animan ng iba't ibang agricultural na produkto, strawberry at iba't ibang klase ng mga gulay. Pero bago yun, parang masarap ang palamig. Parang gusto kong bumili ng strawberry sorbetes. Ma'am, patingin ko lang yung ice cream mo, may pre-taste. Strawberry at avocado. Sir, free taste. Pre-taste, ano? Pre-taste. Ayan, pre-taste. Ma'am, patry ko lang. Boss, baka magustuhan nyo. May avocado rin, sir. Strawberry at avocado, ma'am. Taste, strawberry ice cream. Oh, Ano, sir? kaya po. Alright. Ay, tikman nyo, ma'am. Strawberry ice cream, free taste. Ikaw mo. Kim. Ano lasa? May avocado rin. Ayos. Ayun po. Aliti. Ano yung pre? Kano? 50, sir, 50 po. Mix avocado. Strawberry. Strawberry tayo dyan. Strawberry. May avocado din tayo, ma'am. Pag gusto nyo. Strawberry, avocado. Oh, salamat. Yan, sir. Okay. Oh. Strawberry ice cream yan, anak. Bago kayo makarating sa Strawberry Farm ay napakarami palang nakapalibot ng mga ornamental plants na pwede nyo mabili. Merong mga halaman din na namumulaklak at yung iba hindi naman namumulaklak. May isang bagay ako napansin sa Baguio pagdating sa halaman at bulaklak. Ang kulay ng mga dahon dito sa Baguio at bulaklak ay matundo ng kulay, yung buhay na buhay. Swak na swak ang klima sa Baguio pagdating sa halaman at bulaklak. Katulad nitong anthurium na ito, na meron iba't ibang kulay at maraming klase pa ng mga halaman. Kaya tinuuna namin ang Strawberry Farm pero may kainitan. Pero paggabi, doon mo malalaman na sa Baguio ka dahil malamig. Kaya pala mga bahay dito at mga hotel, parang walang aircon. Pati mga malls, open pa rin. Walang aircon. Pero hindi pa rin talaga mawawala ang ventilador para magpaikot na lamig sa inyong paligid. Kaya sinadya namin ang aming misyon para puntahan ang Strawberry Farm at tumambad sa amin ang napakalawak na Strawberry Farm dito sa La Trinidad, Benguet. Mas malamig pala dito sa lugar na ito dahil walang mga bahayan at open field lang na taniman talaga at angkop na angkop sa pagtatanim ng strawberry at iba't ibang mga halaman katulad na rin ng lettuce. Isa ito sa mga tourist spot sa Baguio at dinarayo ng mga turista. Kaya iba't ibang post ang mga turista na nanggaling pa kung saan saan probinsya. Proud na proud sila dahil nakikita nila ang ganda ng Strawberry Farm. Masarap palang umikot-ikot dito dahil malamig at parang laging Pasko. Nakakalibang pala mag-ikot-ikot dito. Hindi nyo na mamalayan ng oras. At minsan meron din mga halaman na nasisingit dito pero pag nagbulaklak, kapansin-pansin talaga. Namumukod tangi ang bawat isa. Nilalagyan niya ito ng plastic para hindi maantala ang pagbunga at paglaki ng strawberry. Kaya pala angkop na angkop ang pagtatanim ng strawberry sa Baguio at sa kabuuang probinsya ng Benguet dahil ito ay mataas na lugar. Siyempre, wag lang uulan ng yelo dahil mamamatay sila o kaya ay maapektuhan ang kanyang bunga, maantala ang kanyang paglaki. Kaya nga may mga takip itong plastic bilang protection. Hindi ko nga po. Nauna po ata sila. Ah, Sa pinakatuloy. Sana all nag-enjoy. Butang sa silupin. Ba yung hindi ako na mauna dito. Okay, natidil na ibon. Tidil ako picture pagkaon dyan. Pagkaon na dyan kaya. kaya nakakatuwang i-video ang mga turistang dumadaan.
Ay makita ko kayo masaya, siyempre, masaya na rin po ako. At meron pong strawberry na pwede nyo mabilhan mismo sa field at pwede rin kayong mag-strawberry picker kung gusto nyo ng adventure. Sabi nila, mas ma-exciting daw ang pagpitas ng strawberry kaysa yung bumili ka. Pero kung wala ka ng time, pwede ka naman bumili ka agad. Balot-balot na siya at may karampatang presyo. Mura na po yun. Wala na bang tawad? Isa. Mada, 50 ay 12 pieces po, 100. Kano po? Magkano eri? Ano po yun, ma'am? Magkano to? 50. Ang dami naman kami Kuya, po. British nyo po. Pwede kayong tumikim. Ano lang sa ano? Ha? Yun lang. Pwede kayong tumakim dyan, ma'am. Ada kikilot na yan? Magkano ito ah? 250. Ako sa ganang minat. Kanista? Sige, bayaman. Kano dito? 12 pieces po, 100. 12 pesos. Sa day kalayuan naman, hindi kalat ang mga strawberry farmer. Abalang-abala sila sa pagbungkal ng mga lupa. Kaya nag-video-video ako dito sa gilid. Ah, yun na pala sila. May isa pa, superstar. Ito pa dadaan, superstar. Kaya, naantay namin yan eh. Ayos! Salamat! Ang mga lettuce dito may takip para iwas lamig at syempre, hindi madumi. Para pag inani, malinis na malinis pa rin. Napakasarap gawing salad. Kaya alamin na natin ang presyo ng lettuce. Magkano sa supo to, ate? 50 pesos. 50 pesos po. 50 pesos po. Yaw. Ang dami nun, 50 pesos. Halos 1 kilo. Wow. At ito na po yung strawberry farm na pwede nilang ahin at nag-aantay lamang sa mga strawberry picker. Mas malaki yung pupunuin, siyempre mas malaki ang halaga na babayaran mo. Napakarami palang strawberry farmer, kaya kanya-kanya silang cultivate ng lupa para lang sa pagtatanim ng strawberry. At pati na rin ang masustansyang lettuce. At pagdating sa pangkulusugan, ito ay mayaman sa fiber at vitamin C. At syempre, sila yung mga kaibigan nating magsasaka na nangangalaga ng, syempre, walang iba kundi ang strawberry. Ito na yung first pick na strawberry. O, tikman natin, marami nga dito. Sariwag-sariwa, bagong pitas. Nainiti si ate, pero ayaw pakita sa video. At meron ding art collections dito na mabibili sa murang halaga doon sa malapit sa malaking rebulto ng strawberry. At marami ring tindahan na nakapaligid dito, lalong-lalo na yung strawberry, nakaharvest lang. At marami pang iba't ibang sweets na may flavor ng strawberry. Pati yata ang tambong ito ay inspired na rin strawberry. Parang kulay strawberry, oh. Hindi, no? Ang lakas ng bentahan dito ng strawberry. Kabi-kabila ang pagbabalot at kitang-kita mo ang unti-unting pagkaubos ng mga strawberry.
hindi ka mananawa sa pagbili dahil alam mong sariwang-sariwa ang lahat ng harvest. Ilan binili mo dito? Kaya nga pinatikim ko kagad to sa aking anak. Akala niya ang lasa ng strawberry ay sintamis ng strawberry sorbetes. Kaya ganun na lamang ang kanyang reaksyon nung malasahan niya ito. Kaya pinatikim ko agad siya ng isa. Kaya kumuha siya ng isa at tinikman niya ito. Tinatin ko ano magiging reaksyon niya sa lasa ng strawberry. Matamis-tamis. Pero maasim ang mukha. Kaya umulit-uli siya ng pagtikim ng strawberry. Kaya ito ang kanyang naman reaksyon. Okay, matamis daw. At hanggang dito na lang po. Naway nag-enjoy po kayo sa pagpunod na aking video. Ito po si Mr. Honey po. Salamat po. Pwede palagyan na. Yan. Yan. Yan, salamat. May pera ka pa ba? Nga. At ang nakakatawa dito, meron pa pala itong pre-taste. Kaya dali-dali namin itong tinikman. O, toast tayo. Hello! 150. Oh, isa lang. Ay,